Matres, Alcalde sa kusina, the best sound trip, urulay food trip, chika, Doramax, asin iba pa. Alcalde sa kusina, kompletos recados. Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Matres sa Alcalde sa kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon OKFM. Sa pagtitingin natin, sana ay pinamawakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag na wag mong kalimutan.
Kung nagantabay dyan si Levi sa Santo Domingo, Bumbon, aram mo Levi ang pinag-text mo sa kuyang panira mi ka 1960. Paglas mo, Romel, isara mo yan iyo. May nag-text sa kuya si Levi da taga Santo Domingo, Bumbon. Kan mabasa ko niya ako ka 1960 yan ang pirmiming paniray. Aram nindo ko ano yan. Ang sinabawan na darakulang puyo na igwanin na ano yan ng Chinese kangkong saka inalsumaning lemon o kaya tila. Aram nindo ang tila. Ito yung garo matagas na bunga na pang-alsom. Ay sabi man ni Levi na taga dyan sa Santo Domingo, digding kaya aram Papa Bert sa Santo Domingo, iyon ang lugar sa Bumbon nakadakol ni mga parapangki, mga parabanwit, ni mga tabang na sira. Lalong-lalo ng puyo na pag buminangga yan sa pukot, nadadakop yan. Kaya kadaglan digdi sinabawan na puyo. Kaya lang garo ang pagtubod ko, digdi si amigo kong kuya na, si Boni Navarez, bakong puyo ang panira kaya na Baka. Kuya niya na, pirming nagsasaod yan. Pero ining pinag-text ni Levi, aram mo Levi, natatandaan ko kayo ito. Pag nag-aaso na ang kusina mi, naigwa kaming tulungga po kaya taluhong, ano man niya akong pigluluto nindo ko yun ngayon, aram mo nga si itay mo nga nagpangki ning sira, takato napapangki man sira sa laga. Nakadaw po nga puyo, kaya sinabawan ta na iguning Chinese kangkong. Ang binabakalan mi katuning Chinese kangkong, itong kuriputo na maril na ang bansag ko yan, ning pati anak. Si ama mabuot si Aki na yung bagang Chinese kangkong na kadakul-dakul, ang Chinese kangkong naglalataw man lang yan sa tubig. Nya kumabakal man kami ilyo ning Chinese kangkong. O kuha nang ya, nakuha pa lang kung mga 10 kuyen pa lang, paklang. Tama na yan, tama lulugi na niya kami. Samantalang iri-ektarya niya kung kangkong niya ko iniyo pag sa may sampalok, taigwa kadumpuning sampalok. May mga gapo doon, papaturunan ko niya ko ang harong kani. Pagkatapos utro ko naman balik sa rong simana, oy, day daw ika nagpaparagapo sa muya, kay itong pagali mo, sakalang nagralagatak kay ang atop mi. Ay, day ko nag-aaram kayan, Chilyo, day ko aram yan. Ako nagbakalang ning kangkong. Niya ko pagsiko ko na naman daw, papaturunan ko na naman niya ko nita. Kuriputo maray, mabakal ka lang ning Chinese kangkong, dapat nga ni libre. Naglalataw man lang yan sa tubig. Makakuha ka lang pirang pidaso, tama na yan, malulugi na nga kami. Ako, marikani paturunan ang harong kaniyo hay. Kumusta na lang kamo dyan sa Santo Domingo, Bumbon? Mula nung ako'y nagumpisang maglakad, tila may kumpas ang bawat hakbang. Natutong sumayaw sa sariling paraan, sa bawat tugtog na alam. Hindi naman sa ako'y nagmamayabang, kailan may hindi pa natanggihan. Mahusay magdala, tila napakagaan, sa hangin parang lumulutang. Maraming kapareha na sa akin at daan, pagkatapos ng tutok, nalilimutan. Ngunit nang makita siya sa sayawang ito, naglambot ang tuhod at naturete na pati pa ako. Panaginip kita, mahal na prinsesa, minsan sana'y makapareha. Ibibigay ko pati puso ko para lamang makasama ka. Makapareha ka, mahal na prinsesa. Dahan-dahang nilapitan ng dilag na ito at mapormang sineyaw sa gitna. Umikot at
tulala. Iisa ang kapareha sa buong magdamag. Hindi ko siya mapagod at hindi matagtag. Hindi ko maiwanan at di rin mabitawan. Tuloy-tuloy ang kapit hanggang sa mauwi na sa simbahan. Panaginip kita, mahal na prinsesa, minsan sana'y makapareha. Ibibigay ko pati puso ko para lamang makasama ka, makapareha ka, mahal na prinsesa. Mula nung kami sa simbahan naglakad, magkasama na sa araw at gabi. May ilang mga supling na ngayoy nadagdag na sumasayaw na rin sa tabi. Pabutan tamanin maugmang pagantabay ang mga taga-barangay Taban Minalabak. Taga dyan daw si Fiscal Victor de la Cruz. Yan. Aram ko taga dyan yan. Igo siya dyan ng Katun School. Kumusta na lang. Ang sabi kaning taga Taban, ang pinagluluto mga digdi Papa Bert iyo ang gulay na sigarilyas ining inapod na puro pagulong. May tanong po ning purpagulong si Auntie Mina na librian mga pagtaraid. Ako naggutos maning purpagulong na maragsikon po maray. Nagkudkud kami ninyo, gugulayon mi. Siyempre, igwaning tinapa, may balaw, managumon po maray ang purpagulong. Ibaga pag ang purpagulong maragsik na maray, ay masira mo na kakanon yan. Typical na gulay na Bicolano, siriman gulay na Pilipino. Kadakol palang tanong kayo dyan sa Taban, Minalabak, Camarines Sur. Nagpadara ka si Rudy. Kumusta mo man, Papa Bert, ang sa kuyang misis na uro aldaw, pirang taon na, parating nakatune in sa imo, na iyo si Tess, pati na po ang mga neighbor midigdi ang pamilyang Alvarez, griton mo, pamilyang Cruz. Pag maglakaw-lakaw ka digdi Papa Bert sa Taban, busis mo na lang saka na OKFM ang madadangog. Kaya kumusta po sa inyo dyan? Kumusta mo po ang mga taga-Taban Minalabak na ang gibo digdion magtaranunin paroy, magtaranunin ning gulay, saka mag-irestoryan sa puunin tagilid na mangga. Si Fiscal Victor de la Cruz sigo dyan sa dit na swimming pool. Pinagbilibang ko digdi ki Fiscal de la Cruz. Siya po fiscal kang naga. Siyempre sibut siya kan mga kaso. Pero pag Domingo, nagduduman siya sa ancestral home ninda sa Taban Minalabak para magtugdo ning katun sa mga aki. Lalong-lalo na kan may paning pandemya ay nailing ko sa Facebook ang mga aki tinutugnan niya magbasa ng katun. Ang katun, ito yan alphabet na sa Kastila. Igwa pa ng inye, igwa pa ng double L, ilye ang nabasa kayo, ilye, inye, ang M-E, N-E, at ako nagkatun man. Pagkatapos, ang mga sistema niya, garo ang medyo pang Kastila, garo pang Bicol. Pero tamang-tama yun naman sa mga akin, na day pa man nag-ireskwela ng kinder, sa kamay maning kakayan na magurang, tangkatun pala ni Fiscal de la Cruz kay tumay pa ning pandemya. Tangon niya bawal na, bawal magtiripon-tipon. Libre merindal, magayon nun sa gabos na magayon, itong nag-eskwela ka na, libre patsibug. Yan ang dapat programa kan gobyerno. Tanganid ang higusan ang mga aki na mag-eskwela sa eskwela na ning public, igwa pa ning merindalan, igwa ning libreng kakan. Nagigirunduman ko pati itong natatanda nindo, kay itong mga 70s, itong Nutriban, nagpagkasiram-siram na tinapay na timplado da sa Amerika na nutritious na maray, na pag kinakan mo, makakamati ka ni garo, alungaan kan hawak mo, initan ka. Pati yan payo mo ginagaraanot dahil napaka masustansya na garong huna mo nangudto ka na.
Siya ang regalo kay Tukan Amerika sa Pilipinas, ang Nutriban kay itong mga taon 70s. Amigo, amiga, sige sana. Apante. Sige sana, basta happy. Tawa kita, over 50. Isipunta na kita maswerte. Tana abuta ahidad na adi. Sige sana, basta happy. Tawa kita, over 50. Isipunta na kita maswerte. Tana abuta ahidad na adi. Di na kita magpapareklamo. Taahidad di na mababago. Dapat permisan ng positibo. Pag nag-adik, mainlo sa payo. Sige sana, basta happy. Tawa kita, over 50. Isipunta na kita maswerte. Tanaabot na ahidad na adi. Kinmakulong akasukasuan. Di mangalas, tarayo mabahoy kan. Paapulas o kaya ipakukag. Lang ray baga, lalo na kinsarang hihihi. Di magparamot lang sa kamagmurot. Taabuway kunong malaka alukot. Kanos ka ang ukila ka turundot. Maray pa magikit-ikit kalubot. Sige sana, basta happy. Tawa kita, over 50. Isipunta na kitang maswerte. Tanaabot na ahidad na adi. Pagliagi o pagbayli makaliliksi. Di magsabing gurang na ta pwede ba? Maski baoy ka na to mga senior na. Di magsurrender ta kayang kaya pa. Sige sana, basta happy. Tawa kita, over 50. Isipunta na kita maswerte. Tanaabot na ahidad na adi. Para pagsik, maski over 50 na. Importante, happy sana kita. There's a reason for a snowfall, a reason why a tree's tall, a reason why a star is bright, a reason why the moon glows, a reason why the wind blows, a reason why it's dark at night. But I don't know why I should cry just because you said goodbye. There must be a reason. I'd like to know why. Oh, why? Oh, I'd like to know. There's a reason for a sunbeam, a reason for a daydream, a reason why the desert's dry, a reason why a stream flows, a reason why there's rainbows, a reason for a cloudy sky. But I don't know why I should cry just because you said goodbye. There must be a reason. I'd like to know why. There was a
Sa tiyang alas 12, magiribanan kita sa Bareta alas 12, sa Ibabareta. Ta ining pag-order kan Palasyo Malacanang, ngunya na pagkaaga, na ang gabos ng senior citizens nationwide na nabakuna na itong inapod na igwan ng pinag-isyong card na fully vaccinated na. Iyan po daday na dapat ulangon kang arin man na gobyerno under MGCQ and MGCQ na magluwas sa ilang harong kung gusto naman mamasyar. Although kadakol-dakol ng bagang senior citizens ko niya na nakakarluwas man talaga. Ini po mga general community quarantine na ini. Pero mga sundon lang ini. Pero talaga nagruruwas man. Diyan sa nangani sa although ang Naga City aloy nang yaw sa modified general community quarantine. Ay aros kadaklan ng mga workers dyan, mga nagaralako, mga senior citizens. Kaya lang palibasa siging exercise ay makukusog pa sa sultiro. Mayong mga tulak. Kaya garo ang pagtubod ta daw kaya sa sinasabing senior citizens, ito may mga sugkod. Itong tiriko na, naka-wheelchair. Garo yan ang pagtubod kang gobyerno ay. Pero ang mga pag sinabi kang senior citizens, nagida dyan 60 up. Ay ininganin mga karibanan ko dyan, 69. O kung nagantabi si Edwin na Kaliba 69 pero una mo si Hulk Hogan garo damulagan hawak maskulado. Sige pa nga ni taratambling si Buddy Hiras maskuladong maray, si birthday celebrant Jogol Velasco intirong hawig ki kuyan ki Arnold Schwarzenegger maskulado na nag-wiwit yan. Ay garo alanganin man na sawayon mo yun, itong mga makukusog yan. Siguro sila sabing senior citizens na dahil pinaparulos, itong mga nagsusurugkod na, kinakarabit na. Actually, mga 80 up garo yan ay. Sabi kan Malacanang, kapag yan da bakunado, igwana ng card, iyo po din sa iyang permit na siya pwede nang maglakaw-lakaw, pwede nang magbiyay sa inapon na point to point. Itong pagaling mo lang sa Naga, diretso pa sa lang sa Ligasping niya, dahil ka na itong ay madumampang niya kami sa Masbate, pagkatapos niya mapasiring niya sa Quezon. Itong bagang garubarang nga ang biyahe mo, dapat nga garo point to point lang. Tinutugutan na po yan kapag makapailing lang ning card na sa bakunado. Kaya may mga kuyana, may medyo nagkakigwanan ng kadikit na kagianan ang mga senior citizens na kapag fully vaccinated ka na palan, tutugutan ka ng maglakaw o magluwas, di ka na pwedeng bagato na di magluwas sa laog ka na sa imong residensya. Ining There's a Reason kang Cascades, iyo pala na ang pinaka-primero nindang kanta kang Cascades na nagluwas ka 1962. Di pa ko nag-eskwela kaya na. Ita ko nag-eskwela 1963. 1962 garo nagngiri-ngiri pa ko kayan. Mama, gusto ko naman mag-eskwela. Dahil 1962, iyon na itong katon. Taday man ako nag-eskwela ng kindergarten sa mga darakulang eskwela. Kundi katon lang ako. Iyon na pala ini 1962, ako katon kay Maestrang Julia. Na pag napapasala ka, kukurnitong ka. Kato, parakudot ang mga maestra. Ano nga? Dahil kang nakakabasa nga, kukudutong ka, mapuli ka naghihibi. Sabi ko man kato, abo ko na duman, maisugon tong gurang na ito. Kung dakulan ako, dadaklagong ko ang atop kayan, sige, yan. Maisugo na marayay. Pagkatapos sinipalan ko yan, yung kantang There's a Reason, 1962 pala niya. Katun pa lang ko, ano. Ang grupong Cascades, ini pala, mga US Navy. Kaya lang sa kapungawan daninda sa barko, nag-urlay-ulay, na maray pa nga pagruluwas na nga sa US Navy, maggrupo kita ng mga parakanta. Inot na paggrupo ninda, ibaan na pangaran ninda. Naging Cascades kang sindakaputan kang Warner Brothers Recording Company. Ribayan ta nga na pangaran nindo. Dumanda sa gilid, igwaning lailig silang kahun. Kahuning sabon sa Amerika ng pangaran Cascades Detergent Soap Bar. Iyan na lang ngayon. Mag-magaya, Cascades. Sabon ba nga yan? Iyan pala, sabon. Kaya ito nang ginamit na duma na sila nagsikat ining grupong Cascades na ang pangaran gikan sa pangaran ng sabon duman sa Amerika. Is there anybody gonna
She's the kind of girl you want so much it makes you sorry. Still you don't regret a single day. Ah, girl, girl, girl. When I think of all the times I've tried so hard to leave her, she will turn to me and start to cry. And she promises the earth to me, and I believe her. After all this time, I don't know why. Ah, girl, girl, girl. She's the kind of girl who puts you down when friends are there. You feel a fool. When you say she's looking good, she acts as if it's understood. She's cool. Ooh, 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 girl, girl, girl. Was she told when she was young that pain would lead to pleasure? Did she understand it when they said that a man must break his back to earn his day of leisure? Will she still believe it when he's dead? Ah, girl, girl, girl. Gusto ko, okay ka. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-Biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng Biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong Biopatch Foresap sa talampakan, nakaturog na ako. Asin Biopatch Foresap, presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-Biopatch Foresap na kamo. Kaya ikaw, mag-Biopatch ka na! Milestone Guarantee and Assurance Corporation, ini ang dating Yasco na bistado sa non-life insurance business. Arugan Performance Bond, Surety Bond, Contractors All Risk Insurance, Fire Insurance, Motor Car Insurance, Engineering Insurance, asin kadakol pang iba. Sa Naga City, ang Milestone Guarantee and Assurance Corporation makukuha sa ground floor kan Ramada Centrum, Elias Angeles Street, Naga City. Asin sa ground floor kan Prieto Building, Panganiban Drive, Naga City. Hanapon lang si Mr. Jun San Juan, cellphone number 0916-6749613. Ngunya na panahon nin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Catherine here. Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines.
Hanap mo'y di kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan. Aba, solve na ang iyong problema. Sagot ka ng Red Elgon Tire Trading. Red Elgon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya. Mapapawaw kang talaga, kaya tara na, subukan na ang Red Elgon Tire Trading. Red Elgon Tire Trading, Red Elgon Tire Trading, sa serbisyo at presyong panalo ka. Riddle Gun Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches: 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log On Diet, Camarines Norte; JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay; and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. In the University of Nueva Cáceres, we build a better tomorrow for our students. With our future-ready facilities, progressive teaching methods, a nurturing culture for success, our learn-as-you-earn programs make it easier for working students to finish college. We ensure their bright careers. It all starts here, in the heart of Bicol. The University of Nueva Cáceres by Ayala's AC Education, nurturing better tomorrows for all. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. Exciting and new. Come aboard. We're expecting you and love. Life's sweetest reward. Let it flow. It floats back to you. Your mind on a new romance and love won't hurt anymore. It's an open smile on a friendly shore. For adventure, your mind on a new romance and love won't hurt anymore. It's an open smile on a friendly shore. It's love.
don't bother trying to find her. She's not there. Well, let me tell you about the way she looked, the way she had tan, the color of her hair. Her voice was soft and cool, her eyes were clear and bright, but she's not there. Well, no one told me about her. What could I do? Well, no one told me about her, though they all knew. But it's too late to say you're sorry. How would I know? Why should I care? Please don't bother trying to find her. She's not there. Well, let me tell you about the way she looked, the way she had tan, the color of her hair. Her voice was soft and cool, her eyes were clear and bright, but she's not there. But it's too late to say you're sorry. How would I know? Why should I care? Please don't bother trying to find her. She's not there. Well, let me tell you about the way she looked, the way she had tan, the color of her hair. Her voice was soft and cool, her eyes were clear and bright, but she's not there. Nagantabay sa tuya sa Camellia Homes si Edwin Villarusi Utay. Kumusta ka na lang dyan? Si Riman sa iyang apo na si Keyon. Ang akin niya si Kim. Nagantabay sa tuya dyan sa Camellia. Pati na ang Camellia yaw niya sa Del Rosario. Pakatapos ang pinaka main gate sa Del Rosario, igwa pa ning back gate, pero yaw na duman sa Kararayan, pambira, sarong subdivision, ang sakop duwang barangay. Kung sa bagay, sa Manila nga mga darhulang subdivision, nakasasakupan ning pirang barangay. Kumusta na lang padagos dyan sa may parting Kararayan, pag nagdirdiritso ka pa itaas, ang abutan mo iyo ang San Isidro Naga. Uy, kung dyan, malipot na dyan ngunyan sa San Isidro. Diyan ko nasumpungan itong tanom na mga malumok na natong sakusa. Itong sabihin, matagas lang aning daga. Pambira niya ako, malumukon ang natong San Isidro Naga. Pag nagdiretso ka naman, ang luluwas hanggang San Isidro, iyo po ang Carolina via Karumatig. Yan. Igwa dyan yung barangay na mahiwas na kadakuling tanong, Karumatig yan. Pag nagdiretso ka ng Carolina, sentro kang Carolina, iyo ang crossing. Pag nagsiko ka sa to, pasiring ka na sa barangay Panikwason. Pag nagdiretso ka, pasiring ka sa Sibao. Sibao, nasakop kang Banwaan, nin Kalabanga. Pero bago ka magbalyo duman sa tulay, nasakop na kan Kalabanga, ang tulay na yan, duman sa may Plus Resort Garoto, sakop na kan Bumbun, babaan ng mga lugar yan. Pagkatapos, kukumustahon ta dyan sa pagsakat mong Pakalabanga, pag nagsiko ka sa to, iyo po yan ang Lugsad, Kalabanga. Yaw na dyan ang kadakul-dakul ning tanom ning mariguso, mais. Pagkatapos, pag nagsalingoy ka sa wala, mahiling mo ang naga, tanaw mo na ang naga. Yan pala nahiling tangon niya na Bukid Isarog. Ay mga barangay pala niyan, na matao, ang dahil lang talaga tinatao, itong tuktok na kan na Isarog. Pero ining medyo harani lang, garo abaga, ay mga barangay pala niyan, na pagyaong ka dyan, ning Banggi, may limon liwanag kang naga. Kaya dyan sa paghali mo sa Lugsad, diritsun ta ng kumustahon ang mga taga Binanwaanan Pequeño. O yaon dyan sa kuya, pinsan na si ang pinsan kong Villamor Mendoza, si Emily, na siguro niya nagugulay. Tara mga tao dyan, gurulay sa ng gurulay. Pag ang gulay kayo dyan, pinagaragad na lang, gurulay sa ng gurulay. Pagkakapon nga, malabuning mais na itong puti.
o bagaman na malabong kaning masapugo na maray na kamuting kahoy. Ay kulibat ko pala na hi Bert, hi to my apo sa Pakul, CJ and Carla June T. Abilay from Lola Azon. Day pwedeng day maglakaw ta malulupog ang aldaw nakakabulong tanot ta day maglakaw-lakaw isay mabakal bulong, tinapay, frutas. Sa mga senior citizen, pag kaya pa man lumakaw, magayon pong mag-exercise, lalong-lalo na kung may init. Ako nga ang gusto ko, pirmi akong nababalad ng init pag-aaga. Tatama yan, pag day ka nagpara-exercise, malulupog, yan bagang mga gurang kung minsan makulog ang bitis ko ay. Dahil mo nang yan kung magpaparalakaw, tagarong makulog na, nagrarayuma na. Ang dapat nga nida pa lang yan, ilakaw-lakaw mo, takundi malulupog ka, dapat na mainitan. Kaya kung sa mga di masalaga, nakakaintindi man sa tuyang gobyerno na ang mga senior citizens na nag-exercise, pero pinapabayaan man, kay puan-puan exercise. Paano kita makakalaban sa COVID-19 kung maluyaw na sa tuyang immune system, sa tuyang salud? Kaya bagan mga senior citizens na nag-working, pinapabayaan lang yan, yan ang kaipuhan, mag-exercise. Pagkatapos paligdi, nagantami man na si Vilu Amy Samaran Nika sa Bagong Bayan Norte. O si Jerry Manique, sabi si Boy Kimlat, ang name niya Joseph Dispacio, Mrs. niya ang naging Miss Naga 1986, yan. Ay tanda ko Dispacio, garo ko yan. Ito yan may tugang na kambal. Aputa daw yan kung ito yan si may tugang na kambal. Ang tugang niya? Ay ang misis niya. Nagaro mga naging maestra pa sa Naga College. Kundi ko napapasala. Garo na gigirumduman ko na ang sinasabi niya. Sa iba pang nag-text sa tuya, good morning Papa Bert. Nagdadangog sa Maconsuelo mong programa, patugtugan mo man tabi ang To All the Girls I Love Before. Sa kapakikumusta na lang si Bugets dyan sa Milya 8, Tinambak, Siriman sa gabus mong mga tagahanga sa Kampo 4, Tinambak. Si Chat po inikan na marupit kamaligan, narumduman muna pati ang storya mo manunod sa puyo kadakul kayan digdi sa mo, kan panahon, nakaligit pa sanaan harong digdi sa marupit. Chat, ika itong paratinda ng gulay? Kaito niya kami sa RN. Nagtitinda sa muya katuning mga pagkakana. Garo chat ang pangaran. Ay pagkatapos nag-text man pala ang satuyang ko yan, amiga. Basahan ko daw nita kunday. Baka ako sakya daong kanya ay. Nag-text si Sweet Lips Matrona. Aram mo Sweet Lips Matrona, igwaning nagapot sa imo si Mila Jesus. Ano mang yan, itsurang niya kayan? Sabi ni Sweet Lips Matrona, Papa Bert, igo ako ning tula, sana basahon mo ini para sa mga lalaki, sa mga babaero. Yan, pag babaero, siyempre lalaki. Sana Papa Bert, basahon mo ini gusto kong patamaan ng mga babaero. Ini sa kuyang tula na sinurat ko pa ni, mantang ako nagpapahingalo. O ya. Ang babaeng Pilipina ay sagrado, katulad ni Maria. Siya ay dapat igalang at idambana. Kaming mga babaeng Bicolana ay hindi laruan. Mga lalaking manluluko sa cellphone, subukan ninyo ang Sweet Lips Matrona. Subukan ninyo at mahihiling ninyo ang inyong hinahanap. Sige, makipag-eyeball kayo kay Sweet Lips Matrona. Tingnan natin. Sige, subukan ninyong ripin ako. China-challenge ko kayo. Sige, ripin ninyo ako. Grabe namin babae man na ini. Pakailing ko sa intirong kinaba na babaeng nag-aalok na ripon siya. Uy, Sweet Lips Matrona, ano ka na? Kung sa bagay, bahala naman sa mga lalaki kung kayawnin dun eh. Ang challenge na, grabe ang challenge kanina. Sige, ripin ninyo ako. Ripin ninyo ako. At sisiguruhin ko sa inyo, kayong mga magre-rape sa akin, uuwi kayong umiiyak at nagkikirad, taitong ang pinapangako ko. Babarion ko ang inyong bukid de gira. Paparalagitukin ko
sagkod na magrulumya yan, kung dati ang inyong bukidigira, pinagmamalaki ninyo na parang bungkukan, well, gagawin ko yan na parang bilikoy, malumok ng maray. May nagirumlumang pati ko ay. Huwag ninyo akong subukan. Nakapag-asawa ako at nabalo, at nagkaroon ako ng kalibin na 3, equivalent sa 4 na lalaki ang naging asawa ko. Alam na alam ko na ang lahat. Lahat ng naging kong kalibin, wala na, nagdurulag na, nagbabarasol sila, nagtatarago at nagsumpa. Habo na po kami, suko na po kami, sweet lips matrona, patawadon mo na kami. Ang gabos na yan, pirilay na, naka-wheelchair, tabarari na, ang sindang bukidigira. Ang lubos na gumagalang Sweet Lips Matrona. Kung nalalaman ko lamang na ikaw ay salawahan, sana ay di ka na inibig at hindi na minahal. Masasaktan din ang iyong puso kapag ikaw ang nabigo, higit sa aking kasawian ang iyong makakamtan. Luluha ka rin sa pag-ibig, giliw. Luluha ka rin higit pa sa This song is from Milbert's Hard to Find Music Library. kahit mo ako iniwan, di ako nagdaramdam. Salamat na lang aking hirang sa iyong pagmamahal. Pipilitin kong iwasan ang landas ng iyong buhay, pagkat dapat kang limutin tulad mong isang taksil. Luluha ka rin sa pag-ibig, giliw. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. This is my life. Today tomorrow love will come and find me. Oh, that's the way that I was born to be. This is me.
afraid, I think of what a mess I've made of my life. Crying over my mistakes, forgetting all the breaks I've had in my life. I was put on earth to be a part of this great world as me, and my life. Yes, I'll just add up the score and count the things I'm grateful for in my life. This is my life. Today, tomorrow, love will come and find me. But that's the way that I was thought to be. This is me. This is me. This is my life, and I don't give a damn for lost emotion. I've such a lot of love I've got to give. Let me live. Let me live. This is my life. This is my life. This is my life. Mr. Moonlight, you came to me one summer night, and from your beam you made my dream, and from the world you sent my girl, and from above you sent us love, and now she is mine. I think you're fine, 'cause we love you, Mr. Moonlight. Mr. Moonlight, come again, please. Here I am on my knees, begging if you please. And the night you don't come my way, I pray and pray more each day, 'cause we love you, Mr. Moonlight. And the night you don't come my way, oh, I pray and pray more each day, 'cause we love you, Mr. Moonlight. Mr. Moonlight, come again, please. Here I am on my knees, begging if you please. And the night you don't come my way, oh, I pray and pray more each day, 'cause we love you, Mr. Moonlight. Mr. Moonlight. Mr. Moonlight. Okay, FM! Gusto ko, okay ka. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Toti ng Ragay. 37 years old. Cervix ay lagi muna nasa aking dibdib. Tapos hindi po ako makatulog po ng maayos. At saka po, yung bananapit po na aking balatang. Halos hindi po ako basta makatayo pagka po nakaupo. Siguro po mga kurang-kurang po 1 year po ang naranasan pong bananakit ay tagang pagtikbo sa cervix agad po ng
rice coffee. Apat na ano pa lang po, naranasan po agad na po tagang gumagaling po ang aking mga naramdaman. Baka nagsasabi yung mga tagapakinig natin, mga bayaran niya na mga tumatawag, binabayaran daw po kayo. Ay, hindi po sir. Kahit po sir ako ay mga kapagpatuloy po na ang rice coffee gusto po doon ay nakakapagpatuloy po ng mga karamdaman. Para sa tunay na kagalingan, mag-Rice Coffee Mix na. Uminom ka rin lang ng ordinaryong synthetic na kape, dito ka na sa tunay na herbal at magaling. Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling. Rice Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buamera, aloe vera extract, guyabano, grape seed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang... Our future-ready facilities, progressive teaching methods, a nurturing culture for success. Our learn-as-you-earn programs make it easier for working students to finish college. We ensure their bright careers. It all starts here, in the heart of Bicol. The University of Nueva Cáceres by Ayala's AC Education. Nurturing better tomorrows for all. Babareta, Wais at mura, surf Babareta, ang Wais choice. Wais sa linis, Wais sa presyo, Wais bango ang labada mo. Surf Bareta, mami ang kapartner mo, laban sa mundong ito. Labadami, labadan na yan with Surf Bar Blossom Fresh. Nakakaputi, mabula at mabango sa wais na presyo. Babareta, surf Babareta, ang Wais choice. Next na, kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kompleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Catherine here. Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Kanyo po, hindi po sa malinaw sa libanan. Kukuha po na nagtataas rin po ang ang dugo ko, high blood po ako. Sumasakit ang bato ko, saka nahihilo po ako. Itong rayuma ko, ang tuhod ko, sumasakit po, saka itong balakang ko. Pero alam mo po, Sir James, ngayon nakainom na ako, nawala na po yung nararamdaman kong sakit ng balakang ko po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. 37 minutos, makagi po ang alas 11. Ang oras na nato dyan kang Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ, Orinal na Master Square, CBS Quick Save, CBS Convenience Store,
CBS Express, Hermanan Sibros, asinman ang Estabilo Lending Corporation. Sabi digdi, good morning, pakiplay mantabi kang It Hurts to Say Goodbye, ang kantang ining nagigurumduman ko ang World War II invasion kan Allied Forces sa Omaha Beach sa Normandy sa France, ako taga Naga City. Si Saining nagpadara, siguro nakabot na siya duman sa France, sa Normandy. Ang aram kong kabisto kong may retrato duman sa Normandy, nagkakapi-kapi. Yung si Ramon Ulanyo, ang presidente kang Sumaro Bicol noon, kan nagturo siya duman sa Europe, ay aram niyan istorya kan Normandy, itong Battle of Normandy garoto, duman sa France. Nagduman siya, nagkapi-kapi. Kano niya kung aram mo kaya pag ang sarong lugar panuning istorya, itong mga ilagian kang gera, nagkakigwa po yan ng inapod na opportunity sa tourism na pinapasyaran. Ay, ilang talong niya itong lugar na pinaggirahan. Arog yan kayan. Kaya baga digdi sa Pilipinas, ining Bataan, ay kadako naman yung mga turista. Kaya sabi, iyan lang kantang iyan na narurumduman niya durante kan Allied Forces sa Omaha Beach sa Normandy, luman sa nasyon kan France. Pagkatapos, good morning, kumusta man? Ang Kararayan Paris, nagdadangog sa imo si Cherry, Noel, Manong, Alex, Benny, at ang duwang gwapitong si Loy and si Andrew na halipas sa Kagsao, at siyempre ang kura paroko si Father Tords. Yan, tugang niya ni Emil Tordilla. Pag sinabing Tords, but sabiyon, Tordilla. Sir Bert Maray na aga, askuta na sa imo ang kantang pinag-play mo kasarong aldaw, ang lyrics niya, and so I sing. Yan. Anagano apo siya kung anong title. Yan dang may lyrics na, and so I sing ya ya ya. Ito yan may hometown. Nagkanta kayan si Paul Anka. Nagsikat yan kang 1974-75. Araw kayan. Ayan, my hometown. Good morning, patugtugan. Bert, stress ko niyan sa mga makwapo ko, patugtugan mo kan just say I love her. Si sa ining nag-text na ini, day nagsabi ka na sa iyang pangaran. Pagkatapos, pirmi kami nagdadangog sa imo. Ayun na, nabasa ko na ni. Kulibat ko palan, abangan pa sa tiyan ang iba pang mga bareta pag alas 12, nakita mangyarare mag-iiribanan sa tiyan, antabayanan ang mga baretang lokal, nasyonal, internasyonal. Sa lokal, ang mainit na bareta, ining inapod na ang titulo, maraya pa na, sa rodang papabistong abogado na parakikil. Pinupurbaran na haragadan ng kwarta, ining mga nagtitinda ng cellphone, sa rason na maadasinda ng garo permit na magtinda ng mga SIM card, o ining mga inapod na memory card. Ay tanganing hindi ka mo kasuhan, magtawin na lang niya kamong kwarta, 500,000, tulong niya kamo. Ay di niya kaya, 350,000 na lang niya, talaga nga. Ay nagsumbong sa NBI, ay nagibong entrapment, sige lang niya, itawin niya yung kwartang may mark. Itong may palatandaan, kan maresibi na si 350, ramalan na ka mga tawang kang NBI. Ngunyan, utod na dumas sa NBI, nakakulong, sige nang agrangin, nagagad na ning tabang sa iba pang abogado. Kaya yan ang maraya pa na, sabi nga ni Ken, ang titulo maraya pa na nga sa rudang bagong abogado taga Manila nagpanagat tadigdi matulok manginikil sulo-sulo lang dapat aramon ta daw yan kung makakalos pa sa kalabus yan, kaya yan ang pinag-aabangan kan kadaklan. Just say I love her. I've loved her from the start. And tell her how I'm yearning to say what's in my heart. Just say I need her as roses need the rain.
just say I love her and want her back again. Success. His needs are more, so he gives less. They call him the winner who takes all, and he strikes like thunder. Story of two men, one an ex-convict, the other a man of honor. The ex-convict vowed while in prison to kill the man of honor. I can't be a coward, he says to his fair-haired beauty.
Do not forsake me, oh my darling, on this our wedding day. Do not forsake me, oh my darling. Wait, wait long. I do not know what fate awaits me. I only know I must be brave. A craven coward, or lie a coward in my grave. Oh, to be torn twixt love and duty, supposing I lose my fair haired beauty. Look at that big hand move along, near and high noon. This is my prayer, my only prayer. When the night comes and all is still on my pillow, this is my prayer, that He will care, really care. When I need Him, He will be there, though it be cloudy or fair. Oh, let Him love me when we kiss, let our fire start, and let Him want me the way that I want Him, with all my this is my prayer, my silent prayer, all I wish for on every star. May His arms be never too far. Oh, let Him love me when we kiss, let our fire start. My prayer, my silent prayer, all I wish for on every star.
May his arms be never too far when I awake. May the day bring for my finger his ring to wear. This is my prayer, my prayer.
so fine. Come on and twist a little closer now. Twist a little closer. And let me know that you're mine. Know you're mine. Well, shake it, baby, now. Shake it up, baby. Well, shake it, baby, now. Shake it up, baby. Well, shake it, baby, now. Shake it up, baby. Okay, FM! Gusto ko, okay ka. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayo.